Welcome back to another basic editing tutorial ng ating Adobe Photoshop. So bali ngayong araw ay hindi tayo gagawa ng uh, typical na pinag-aaralan nating Adobe Part 1 to Part 5. So bali ang gagawin natin ngayon ay magle tayo ng isang tarpaulin design or tarpaulin layout na pwede makatulong sa inyo kung sakali meron mga okasyon sa bahay nyo or pwede mo ding paggawin business. And yun, dito sa video na to, uh, ituturo ko lang or magbibigay ako ng ilan tips kung ano yung mga ginagamit o ginagawa pag nagle ng isang tarpaulin or isang tarpaulin design. And sa mga bago naman, I recommend you na panoorin nyo muna yung Adobe Photoshop Part 1 to Part 5. So doon tinuro ko yung mga basic tools na pwede nyo magamit para makapag-start agad kayo. So doon matututo kayo and then pag natuto kayo, pwede na kayo magsimula na magawa ng layout katulad nito. And huwag nyo na rin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa aking YouTube channel at pakihit mo na rin ang bell notification para updated ka sa iba pang mga videos. So, start na tayo. So, yan. Nandito na tayo sa ating Adobe Photoshop CS5. So, bali gagawa nga tayo ng tarpaulin design. So, ituturo ko muna sa inyo yung konti dun, tungkol dun sa mga sizes ng tarpaulin. So ang tarpaulin ay sum ang sukat na ginagamit diyan ay feet or halimbawa 2 by 3. Ibig sabihin nun 2 feet by 3 feet. So kailangan i-convert mo yung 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 1 feet ang equivalent nun sa inches ay 12 inches. So halimbawa gagawa tayo ng 2 by 3. Ibig sabihin 2 feet by 3 feet. So ang width nun or ang haba ay ang haba ay 36 inches. So yun yung 3 yun yung 3 feet. Tapos yung 2 bit, yun yung 24 inches. So, kukonvert mo siya sa inches ha. Tandaan nyo lang, basta 2 bit by 3 bit, ang 1 bit ay equivalent ng 12 inches. So, ang resolution talaga na ginagamit ko pag nasa tarpaulin printing ako ay 72. Pero dito sa layout na gagawin ko ay 50 lang para hindi masyadong mabigat. Okay? So, click mo okay. So, yun. Halimbawa title. Kung halimbawa tarpaulin. Basta para hindi nyo makalimutan. Uh wait lang natin. Yung 2x3 na size ng tarpaulin. So sa pansamantala yan yung pinaka uh, pinakang common, yan yung medyo maliit pero madalas din ginagamit yan. So sumunod yan 3x4, 4x6. Depende na rin sa uh, kliyente. So gagawa tayo ng ano, kukuwatin ng background. So may mga downloaded na ako dito. So may mga din download na talaga ako. So dadrag ko lang ito dito drag then yan wait lang natin lumabas then control uh, click niyo yung shift para yung proportion ng image ay hindi mawawala yan so halimbawa yan yung background na gagamitin ko so dito kasi sa sa pagtuturo ko dito ng tarpaulin design meron ako ditong ibang tools unlike dun sa mga unang tutorial na katulad nung Adobe Photoshop Part 1. So doon naman, at least yon naituro ko yung mga tools na gagamitin nyo. So dito, meron ibang tools na pwedeng magamit. And yung mga shortcut and techniques kung paano gumawa ng tarpaulin design. Makakatulong to sa inyo. So yan, halimbawa may background na tayo. So yung next one natin is yung ating model. Ah, wait lang. Ito. Ito yung gagamitin kong model. So dadrag ulit. Then, wait lang. Tapos pagka-drag dyan. Tain lang natin siya nung lumabas. Ano wala. So, yan na siya. Di ba? So, pwede ka nang ano, kung saan mo siyang banda gustong ilagay o saan mo siyang side. Pwede dito, pwede dito. So, dito ko siya gagamitin. So, gagamit ay dito ng quick selection tool. eto. Ito quick selection tool. So, yan nakikita nyo to, meron dito plus, dito may minus. Dito sa positive na to, pag rinag mo siya, padagdag yung ano niya. Pero pag pinindot mo tong negative, sa pabawas naman yung selection niya. So, dapat itong positive. Pero nagagamit yung ano niyan, yung negative. May mga pinagagamitan niyan. So, pwede mo siyang lakihan, gagamitin mo lang to. Ito to, to size. Yan ano, para mas mabilis kang makatapos. And yun. Tapos, uh, right click, then refine edge. Refine edge natin, then click mo tong smart radius, tapos mo ng konti, smooth mo, feather ng konti, then yan. Ayan na. Tapos, pwede mo siyang, uh, ito, ito. Feather. Kung pwede mo yan, pwede dyan. Kung halimbawa, ito lang. Refine edge. Pwede mo siyang i-drag. Ihagod mo siya para malinis yung cut out ng hair. Hair. Sorry. Ngayon, click natin yung delete ah sorry i convert smart object muna natin tapos delete ah delete lang ah hindi nag-rasterize eh ayan so med medyo maganda yung pagkaka select dun sa buhok ng girl so mas, mas madaling gumana yung quick selection tool na yon pag white yung ano or yung refine edge na yon para yung hair niya ay medyo makuha yung detalye. So, magic eraser gamitin ko dito. Yan. Tapos, itong girl, pwede mo siyang lagyan ng outer glow. Para medyo, uh, yung ano niya, yung edges niya, hindi masyadong, ito to. Yung size, taasan mo. Yan, o. Oh. Mapapansin nyo, nagkakaroon siya ng ibang ano. Yan sa may gilid niya. May outer glow. Yan, mapansin mo, meron pa diyang ibang kulay. Pwede mo pa siyang i-delete. Gamit yung magic eraser. So, yan. Di ba, may model na tayo. So, alimawa, pwedeng, pwedeng pang bata, kung bata, o depende dun sa ila, kung ilang taon yung magbe-birthday. Then, lagyan natin ng design dito sa ilalim. Baba natin to dito sa girl para andun siya. Then, color overlay, palta natin ng medyo angkop dun sa, con, sa konsepto niya. O, so medyo pink. Ah, pink pala. Yan. Control T, asaglet. Ah, Convert smart object natin. Para ma-warp natin siya, Control T, then warp. Para magkaroon siya ng ibang, yan. Yan. Magkaroon ng curve. Yan. Yan. Tapos, pwede mo siyang uh, alt drag para makapi siya. Tapos, color overlay mo na lang para mag-iba yung kulay. Paggamit ako ng white. Then, bababa ko ng konti. Yan. So, yan. Halimbawa, ganyan na. Tapos, kung halimbawa, gusto mo pa maglagay ng ibang uh, image dun sa ano niya. Ito. Halimbawa, Halimbawa, siya din yan. Siya din yan, nung um, bata pa, yan. So, basta alam niyo naman yung paggamit ng tools, no? Pero dun sa mga bago, kung hindi niyo pa alam yung paggamit ng tools, meron tayong tutorial dyan sa Adobe Photoshop Part 1. Kung paano gumamit ng mga tools. Eto, gagamitin natin tong... ito, nasa pangalawa, yung mga marquee tool. So, gagamitin natin yung elliptical. Click elliptical, then, ah uh, hold shift. Hold mo yung shift, then drag. Para magkaroon siya ng bilog. Yan. Tapos, control shift I. Para mag-inverse. Tapos, delete. Ah, uh, ulit. I-ano lang natin ha. Rasterize natin to. Tapos, delete. So, yun na siya. Pwede mo siya ang lagyan ng stroke. Stroke, then color pink. Taas mo lang yung size. So, yan. Control T, i-resize mo lang kung saan mo siya bandang gustong ipwesto or mga parting dyan. Tapos yung isa pa, ganun ulit. Gagawin natin. Yung isa. Pwede naman tong iba't ibang image or iba't ibang object ng size. Kung gusto nyo yan, yan na talaga, eh, pwede na din yan. Ay, kung gusto nyo mo naman ay eh, bilog pa rin, pwede din bilog. Pero yan na lang ating gagawin, I square na lang. Stroke natin. So, itong design na to ay ah, sample lang ha. Baka, syempre, hindi pa yan yung pantarpoli natin eh. So, ba diba? Kung nagkakaroon kayo ng idea, binibigyan ko lang ng, kayo ng idea kung paano gumawa ng tarpulin design. So, lagay natin na pangalan. Wait lang natin again. Again, happy birthday. So pag mga ganitong uh, girly dapat yung font niya ay hindi masyadong uh, bold or kaya pwede naman depende pa rin pero mas maganda kung gagamitin mo sa kanya talaga ay pang babae. Pag gamit ako ng asa na ba yon. Ah, uh, ito brusher. Tapos baba ko lang to para yan. Yan. So, yan ang design ng atin. Halimbawa, 7th birthday niya. Kung baga, ito siya yung nung bata. Lalagyan natin, gawa tayo ng panibagong text. Tapos, baguhin naman natin ng konting kulay. Yan. Tapos, lagyan natin yung stroke. Yan, o oh, kung saan nyo pwedeng, pwede nyo naman isingit dito. Kung halimbawa, eto, gusto nyo dito ng kasunod niya. Depende din sa design na gusto mo. ba diba? Eh ako, ayoko na magkasama siya. Gusto ko, lagyan ko lang siya dito ng konting pwesto. Yan. Na, pero kita pa din dapat yung happy birthday. Then yung name. Doon pagdating sa name, dapat iibay nyo ng konti para hindi yung, parang hindi na masyadong redundant yung mga font So, halimbawa, well, gamit kayo ng mga... Halimbawa, ito ay si Maria. So, papalit tayo ng font na iba naman. Para hindi naman masyadong redundant nga. Ika ko nga kanina. Hmm, Maria Angel. Bawa, ganyan, oh. O, depende nyo na lang. Hanapan nyo na lang ng pwesto neto. Yan, ganyan. Yan. May simple tarpaulin design ka na. O, depende pa rin sa iyan. Kung, halimbawa, dito mo ibababa ng konti. Ah. Uh, walang servant. O, ganyan lang. Diyan, o. Diyan, banda. Yan. Tapos, alimbawa, gusto mo siyang lagyan ng ibang karakter. sa so, search tayo sa Google. Alimbawa, Cinderella. Cinderella. Cartoons. Ayan. Dito, sa paghanap ng mga, alimbawa, pwede naman kayong gumamit sa Google. Pero, credit lagi sa Google nung paggamit ng mga image. So, hanap tayo ng image. Click nyo tong image. Tapos, para ma-search nyo yung pinakamalalaking size or yung pinakamalinaw, Punta tayo dito sa tools. Tools. Then, click natin tong size. I-large natin. Yan. So, yan. Halimbawa, to. Uh, click natin to. Oh, uh, copy ko lang to, ah. Uh. Then, paste natin dito. Angat lang natin. Tapos, Tapos, control T, uh, flip horizontal para medyo nakaharap naman siya. O, di ba? Yan. Masimple. Ganyan lang mga tarpaulin design na pwede nyo, ano. So, kung gusto nyo dagdagan ng ibang, ano, uh, layout, ibang object, maaari na kayong magdagdag. Depende sa inyo. And depende dun sa client. Lagi niyo susundin yung client, yung kliyente niyo. Or kung pampersonal naman, edi eh, mas kayo yung masusunod dun sa gusto niyo. Di ba? Simple lang. Pwede niyo pa rin tong ano, kung gusto niyo naman tong gawin medyo kakaiba yung kulay, ayan, mga gradient, gradient pink 'yan. Tapos drop shadow. Ano? Para medyo buhay, oh. Depende sa inyo. Laging depende pa rin yan sa inyo, sa pagdidesign nyo. Yan. Tapos na tayo. Kagawa na tayo ng tarpaulin printing. O, tarpaulin design for printing na to. Pwede na. Limbawa, yan. Yan. Diba? ba basic lang. Basic lang. Ganun lang kadali. Kung gusto nyo pa ulit, lagyan ng mga Cinderella o copy lang kayo, then paste. yon Tapos sa mga ganito, pwede pa kayo maglagay nito. Or ibabahan nyo lang ng konti. Yan, o. Depende. Tapos so si Cinderella, buwasan mo yung white niya, kita. O yan. Di ba? So yun guys, natapos na natin ang basic editing tutorial ng kung paano gumawa ng tarpaulin layout or tarpaulin design. So sa so mga nag-aabang naman ng part 6 ng ating Adobe Photoshop series, hintay-hintay lang. So once again, maraming maraming salamat sa inyong lahat. This is Marble TV, signing out. office. I'm alone, I'm a broken home, I gave you all the bricks that I own and own